Ayon sa mga eksperto, ang pag-inom ng rosemary tea sa umaga ay makakabuti sa ating overall health. Ang rosemary ay isang aromatic plant na matagal nang ginagamit sa pagluluto, pati na rin sa Ayurvedic at traditional herbal medicine. Bukod sa aroma at flavor nito, ang rosemary tea ay sinasabing mayaman sa health benefits. Ang ilan sa mga ito ay number 1, mayaman sa antioxidants. Ang rosemary tea ay siksik sa carnosic acid, caffeic acid at rosmarinic acid. Ang mga antioxidants na ito ay makakatulong laban sa oxidative stress na dulot ng free radicals. As a result, mababawasan ang cellular damage at inflammation sa katawan na posibleng magdulot ng chronic diseases kagaya ng cancer, heart disease at type 2 diabetes. Kaya ang regular na pag-inom ng rosemary tea ay makakabuti sa iyong kalusugan upang magkaroon ng proteksyon laban sa iba't ibang uri ng sakit. Number 2, nakakatulong sa digestion. Madalas ka bang nahihirapang tumunaw o di kaya ay hindi ka mapadumi? Kung hindi maagapan, maaari kang magkaroon ng problema sa colon o cancerous na sakit kapag hindi regular ang iyong pagdumi. Buti na lang, ang pag-inom ng rosemary tea ay maaaring makatulong sa digestion. Ini-stimulate nito ang production ng digestive enzymes at pagdaloy ng bile fluid upang madurog ang pagkain. Ini-enhance rin nito ang nutrient absorption at pinapabuti ang symptoms ng stomach problems tulad ng bloating at indigestion. Dahil dito, ang rosemary tea ay mainam ding inumin pagkatapos magtanghalian o maghapunan. Number 3, pinopromote ang brain health. Ayon sa mga pag-aaral, ang rosemary tea ay nagtataglay ng compounds na maaaring protektahan ang brain health sa pamamagitan ng pagpigil sa pagkamatay ng brain cells. Sinusuportahan din ito ang recovery mula sa mga kondisyon na nagdudulot ng brain damage tulad ng stroke. In addition, mayroon itong antioxidant at anti-inflammatory properties na makakatulong sa brain health. Ang pag-inhale ng rosemary aroma ay makakatulong din upang mapabuti ang memory at alertness. Ito rin ay posibleng makatulong upang maiwasan ang injury o impairment na dulot ng brain aging at neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's. Number 4, anti-inflammatory at antimicrobial effects. Ang rosemary tea ay may anti-inflammatory at antimicrobial effects din. Mayroon itong polyphenolic compounds na nagtataglay ng anti-inflammatory properties. Maaaring makatulong ang mga compounds na ito upang mapababa ang inflammation sa katawan at maiwasan ang risk ng inflammation-related diseases. Moreover, ang rosemary tea ay mayroong antimicrobial properties na magandang panglunas sa inflammation, pain at swelling. Ito rin ay nagsisilbing natural antibiotic at effective na panglaban sa bakterya tulad ng E. coli at Salmonella. By the way, kung new viewer ka, please subscribe. Moving on to number 5, pampalakas ng immune system. Dahil sa taglay nitong antioxidant, anti-inflammatory at antimicrobial properties, ang rosemary ay makakatulong upang lumakas ang immune system. Ang polyphenolic compounds na matatagpuan sa rosemary tea ay nagbibigay proteksyon sa katawan mula sa pinsalang dulot ng oxidative stress. Pinoprotektahan din ito ang ating kalusugan laban sa chronic diseases. Makakatulong din ang regular na pag-inom ng rosemary tea upang maiwasan ang mga inflammatory-related diseases. Furthermore, ito rin ay makakatulong laban sa pathogens at upang lumakas ang depensa ng katawan. Number 6, pinopromote ang hydration. Ang pag-inom ng rosemary-infused tea ay refreshing at flavorful na paraan upang tumaas ang iyong tea intake. Makakatulong ito sa pag-promote ng hydration at sumusuporta sa iba't ibang function ng katawan. Higit sa lahat, ang rosemary tea ay natural na paraan upang mapanatiling hydrated ang scalp at skin. Ang taglay ng mga antioxidants nito ay makakatulong din upang mabigyang lunas ang itchiness at dryness. Number 7, nagbibigay proteksyon sa vision at eye health. Ayon sa pag-aaral na inilathala sa Investigative Ophthalmology and Visual Science, ang rosemary ay mayroong chemical na nagbibigay proteksyon sa mata mula sa macular degeneration at iba pang eye diseases. Ang taglay nitong anti-inflammatory and antioxidant properties
ay makakatulong din upang mapabuti ang eyesight. Kung isasama ang rosemary extract sa ibang oral treatments, makakatulong ito upang bumagal ang progression ng age-related eye diseases. Additionally, ang rosmarinic acid na matatagpuan sa rosemary ay makakatulong upang ma-delay ang onset ng cataracts na nagdudulot ng pagkabulag. Pinapababa rin nito ang severity ng cataracts. Number 8, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Ang rosemary ay siksik sa phytochemical na carnosol. Ayon sa American Institute for Cancer Research, ang phytochemical na ito ay makakatulong upang bumagal ang paglago ng cancer cell. Pinapalakas nito ang immune functions, nililimitahan ang production ng cancer-related hormones at nagsisilbing antioxidant. Napatunayan rin na may anti-tumor properties ang rosmarinic acid at carnosic acid na matatagpuan sa rosemary tea. Dahil sa taglay nitong antioxidant properties, makakatulong ito upang bumagal ang paglago ng tumor cells. Pinapababa nito ang risk ng leukemia, breast at prostate cancer. Kaya magandang isama ang rosemary tea sa iyong diet. Number 9, pangkontrol ng blood sugar. Ang mataas na blood sugar ay posibleng magdulot ng pinsala sa iyong eyes, heart, kidney at nervous system. Kaya naman, dapat i-manage ng mga taong may diabetes ang kanilang blood sugar levels. Fortunately, ang rosemary tea ay nagtataglay ng compounds na maaaring makapagpababa ng blood sugar. Pinapabagal nito ang absorption ng sugar sa gut na makakatulong upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar levels pagkatapos kumain. Additionally, ang carnosic acid at rosmarinic acid na taglay ng rosemary ay may insulin-like effects sa blood sugar. Number 10, nakakabuti sa mood at memory. Kung nakakaranas ka ng stress at anxiety, ang pag-inom ng rosemary tea ay maaaring makatulong sa iyo. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom o pag-inhale ng compounds ng rosemary tea ay maaaring makatulong sa pag-boost ng mood at mapabuti ang memory. Napatunayan sa isang pag-aaral na ang pag-inom ng 500 mg ng rosemary ng 2 beses araw-araw sa loob ng 1 buwan ay makakatulong upang bumaba ang anxiety levels. Pinapabuti rin ito ang sleep quality at memory. Samantala, ang pag-inhale ng rosemary aroma ng 4 to 10 minutes bago kumuha ng mental test ay makakabuti sa concentration, mood at performance. Ngayong alam mo na ang mga benefits ng rosemary tea, ano-ano nga ba ang mga side effects nito? Bagamat maganda ito sa kalusugan, ang rosemary tea ay dapat i-consume in moderation. Ang labis na paggamit nito ay posibleng magdulot ng iba't ibang side effects, tulad ng indigestion, spasms o vomiting. Maaari rin itong magdulot ng drug interactions sa mga taong may iniinom na medications, kagaya ng anticoagulants, diuretics, lithium at ACE inhibitors. Kaya naman, kumonsulta muna sa iyong doktor bago gumamit ng rosemary tea kung mayroon kang karamdaman o iniinom na gamot. Ang rosemary tea ay mabibili sa mga pharmacy, herbal at online shops. Ito ay generally safe at maaaring inumin ng 3 to 4 times a day depende sa grams nito.